tamo. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng dinakdakan, adobong sitaw at okoy or okwi. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis ang kamay namin. Mangantam king Kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Yaman-yaman yung ulam. Dinakdakan. Okoy yun. Okoy. Bigay na kaya Ate Albi. Nice nasi. Yan, kanin. Pare. Mapali nasi. Tapos muriwi na yun. Pato ng sitaw. Gusto ko to. Muriwi na. Nanong? Oh, sige. Okay. Sitaw din na. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Ano? Suka. Sige lang na. Ha? Hindi. Tinanggal ko lang ng ipon. Kahit tayo. Dinakdakan. Ang sarap. Parang lasang lechon yung yung baboy. Hindi ako sa'yo eh. Lang. Pero lasang lechon. Nanyaman. Sarap siya. Mama. Yung Dinakdakan. tinikman ko na. Gusto ko yung sitaw. Suka. Sukang manyaman. Ayaw ni ba na suka ha? Okay yun. Tapos suka. Ang sarap na suka. Ano kasi, ano na ito eh. Oh. Yung adobong sitaw. May suka na yan.
Mm. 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 Chicken. Tapos, Sige. naman. Ayan na, pipiesta akong kulas. Lapit na. September Hindi, 10. September 10. Oh, September 10. Sakto. Uploaded na. Sakto. Itong ano natin, video natin, September 10. Happy Fiesta! Magpapa-ano kami ng candies, tsaka barya. Pati si Balia, gusto. Huh? Sino kayang sasalo sa iba? Lasing na tayo nun. Ikaw lang. Lasing na ako nun. Kada ano naman piyesta, di ba? Ha? Magpapagis ka. Oo. Tsaka yung tinapay ni Apong Kulas, ano, pag, yung iba naniniwala, yung mga naniniwala. Yung tinapay ni Apong Kulas, nagpapagaling yung sa mga may sakit. Mm-mm. Kasi binlast na ng pare. Yung bulaklak na tinapay. Hindi, yung imahe ni Apong Kulas. Ah, Nakahukit siya sa tinapay. mm-mm. Kaya Apong Kulas tinapay. Ano? Di ba ma'am? Pag kinain mo yun, gaganda ka lalo. Ay, Diyos ko da. Sitaw. Madami tayong shoutout, Val. Sasat ko sa inyo. Bilisan ko. Saba. Hmm? At nagpapa-shoutout din sila, ano, Teacher Sophia. Ayan. Teacher Sophia, Shoutout, Teacher Rec, at Ma'am Juliet. Ayan. Shoutout. Sila lang tatlo. Manyaman. Mm-mm. Ayaw mo na. Ibang shoutout. Ayaw niya. Pausa mo na ng damulag.
Tawagin na naman akong kalabaw. Kalabaw, buser daw eh. Talaga. Di pa beteng nasasarapan lang kami sa pagkain. Kaya, Okay, magsi-shoutout po. Ang daming shoutout eh. Okay, shoutout po kay Eleanor Alberolas from Rosario, Cavite. Ashlia Macalayo. And shoutout po sa kapatid niya na si Aslima Macalayo. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Jomair Kabugatan at Antig Family. At shoutout daw sa mga kapatid niya sila. Omair, Hanima, Aisha, at kay Alio Den Tabon. Ayan, shoutout po. Jasmine Bikay de Los Santos. At shoutout daw po sa family niya na taga Sapang Maysak sa Mexico, Pampanga. Si Asalia Borlan and family de Los Santos. Ayan, shoutout po. At kay Daily Inspiration, Jeremiah 29:11. Happy birthday po! Ayan, birthday niya, Val. Happy birthday po. At kay Michelle Soriano from Angeles City, Pampanga. Shoutout ka pa rin. Michelle Magdalaga. Ayan, belated happy birthday po, September 8. Happy birthday po, ma'am. At kay Lolita Rodriguez, happy birthday po. Birthday niya sa September 15 naman. Ayan, happy birthday po. At kay Lynn Bagtong and Len Abiada from Apayao. Ayan. Lynn Payumo Reloya from Australia. Taga Guagua siya naman dito sa Pinas. Shoutout po. At kay Jenny Maraman Lalawigan from Israel. At kay Estela C. Kilay. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, ingat ko po Ken, ang po'y Tito Mac, and Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, Nanay Babe Kaluya, nagtatampo si Nanay Babe, daw din natin siya sinashoutout. Ayan, shoutout po kaya ka Nanay Babe Kaluya, ayan, huwag ka na pong magtampo, shoutout po sa'yo, syempre, ayan. Yes, at Camille Garcia, shoutout. Ayan. Yes, okay, Ma'am Lisel, shoutout po sa'yo, ma'am. Yes. Makapudibis agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na bukman, thank you so much po, ingat po kayo palagi mo,